guys, good morning. So today is August 16, 2019. So today is the second day of our annual Fiesta celebration. And yes, it's already 7:33 in the morning. So yes, fresh na ko. I'm done doing my eyebrows, my lippy, nga simple na siya ta. And anyways, nakoy quick chika about last night. Oh, hanay manok. Anyways, nauli ko ganina around 2 a.m. na siguro to. Then, pilar akong tulog. Nakamata na ako mga 5:55. Then, naligo. Then, nag-prepare. Then now, ready na ko. Then yes, narin akong hair kamay. Feeling gwapa beta, guys. Then, yung ante. So, anara. Then, musimba na ko karon. Kay mo jud siya ang pinaka-importante nga imong maatinan if fiesta musimba. If di ka simba mo dagot. And I will try my very best na makaapil pud ta sa prosesyon unyang hapon. Pero I'm not sure kay akong mga cousins nag-invite na ako since wala na may fiesta. Wala na may, dili na may mag-celebrate of fiesta. I mean, kanang di na bitaw may magpakaon. Pero if na mari, syempre, pakano na to. Kay, sa purpose of fiesta is magpasalamat and share sa mga blessings nga nadawat within the year. So, without any churva-churva and everything, maadun ako sa church, kay ni una na si Mudrabel sa si Zaki Bugoy. Then, I have to go there na kay hapit na 8. Magsugod na ang mass. So, see you later, guys. Oily na kong face. Singot kayo ko. Okay, so yeah. See you later. Ciao! Nag-start. Hours later. So guys, yeah, we're done. Mana ang mass. The mass has been offered. Charot. So nakatulog si Johan. Johan. So mga kuyog, mga bata, mga oligatos. So yes, murag na ko'y mga bisita karon. Joke. Bisita. Ako'y mga bisita. So yes, akong mga classmates, schoolmates, and mga churva-churva. So, ako din yung best friend nga. Gayog na ako, kaya ako may guwapa. hayahay. Then si Manang, nga murag hamis. Hoy, hamis mong god. Si Mudrabels, oh. Hoy, buutan kayo. Ang amo ang tighulugas gabi, oh, kani si Hisil na. Tighulugas na mo gabi, iluwi kaayo. Wala matulog sa'yo. Ako na po'y mamista ilang manang karon, mukha akong litson. Dili na po bakano ni Guan, litson. Ay, pakana, manaan lagi ko. So, that's it. So, see you later. Ciao! Babush. 2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Day 2. Day 3. Day 4. A few moments later. 1 eternity later. 3 days later. 12 seconds later. 3:28 a.m. 3 weeks later. Many months later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
So, hi guys, good evening. So, yes, sorry I haven't updated you kaninang mood to. Kay na busy ko, nangyari din ako mga classmates, schoolmates. So, yeah, that's it. And then, yes, finally, in God's grace, naka-attend ko procession kanina. But sad to say, wala ko naka-take even picture kay kuan. Low-bat pa na akong phone. So, wala na ako siya nadala. But it's okay, at least naka-procession ko. And then karon, mang disco daw ta. Kay musayaw silang mudra bells. But sad to say, I'm not feeling well. Kay sakit akong tiyan. And but, matuko. Matuko kay support pa. Right after muli na lang siguro ko. And then yeah, I'm ready. My brows are done. Gamay na siya kung gibuhat. Huwag ginatarong. Wala siya na fair. And then lipira. That's it. Off shoulder. Aliana. And then guys, while waiting, kaya nag-ilis pa man si Budra, I will give you some important things nga dapat buhaton every time nag-fiesta. As in, wala ko na mag-vlog, pero push. Okay, first, or ang pinaka-important ka thing nga buhaton every time fiesta is to thank God or the patron nga inyong gi-celebrate. Like, unsaon man nato ang mga disco-disco kung dili wala po taga pasalamat, diba? Mudyo na siya main nga reason nga nung magfiesta ta. Magpasalamat sa mga blessings nga atong na-receive, nga i-share nato siya sa others through pagpakaon nila, diba? Like that. Fiesta is not just about food. It also about God for thanking what ala pakawala for ay kana yeah, what's up? Fiesta is not all about foods. It also about, pagpasalamat kay God sa mga blessings nga atong nadawat. Ano na siya guys, dili na to ibutang sa tong mind nga ang fiesta is time na siya sa mga lingaw-lingaw. Yes, na siya lingaw-lingaw. Na siya mga daghang activities nga buhaton sa barangay or sa lungsod. But guys, fiesta is about God. Kung wala si God or kanang patron nga inyong gi-celebrate, walay fiesta. Okay? So, ano na siya ka-simple? Di nato na siya walaon sa mga millennials karon. Put it in your mind. Dili kay ang naa sa mind, fiesta is about lingaw-lingaw. Not that. Second na siya ka-second. Ang first, fiesta is about God. Okay? Mura na siya ka-iyaw-iyaw. So, yes. Ma-update ko later if na dito or padulong na sa discount. Okay? So, hope na may na-learn sa kung yaw-yaw karon nga magamay. Yaw lara, ganan na ko mo share ninyo guys. Kay, blessed kay ko karon kay sa mas ganina, wala ko ka-share. Ako yung nibasa sa reading. So, lara, I just feel blessed. Nga gi-blessed ko ni God sa patron nga among gi-celebrate, which is si Senior San Roque. So, wala, I'm just so blessed and happy, guys. So, mara na siya ni-share ako ninyo. So, without any kachurbahan. So, okay. I'll just see you later. Ciao. Guys, muna ni mga kauban ni Mommy nga musayaw. Oh, mga sexy kayo ni sila. So, see? Wow, ang ilang kuan. Kung sa'y tawagan ng kanang murag main dancer, ang main dancer na. Si Uncle Istoy. Nangita na mag-ipit kasi. Nen, say hi to my vlog. Hello, go-vlog din siya. Hi sa vlog. Nanapod si Hisilnat. Si Mudra, sexy ka. Linot kayo sila tanawon sa. Nice, cute. So yeah, see you later.
guys, muto siya ang ganap sa 2 days annual fiesta celebration diri sa among barangay. And then, sorry di ay kaayo sa akong editing skills since di pa kay ko tantong hanas like di pa jud siya makapasar. Pero I will do my very best. Nag-research ko kung unsaon jud siya pag-edit para mas nindot siya tanawon ninyo guys. So, yeah, sorry for that and thank you po sa pagsabot. Okay, so yes, nalingaw na jud ko kaayo and I'm just so thankful and blessed. O, di ba? Blessed na jud kaayo ko. Okay, na jud oy magpa-shoutout na ako. Like, before ako ang magpa-shoutout karon ako na ang mo shoutout. So, thank you so much guys sa support and yeah, sa pag-watch sa akong mga vlogs. So, yes, this is it. Special shout out to Kitch Salis. Yes, thank you so much for watching and yeah, thank you sa pag-support. Thank you so much. And sa akong anak sa Dumaguete nga lalaki, nag-iisang anak na akong nga lalaki, magpa-shoutout po daw siya igit kay Vincio. Yes, shout out to Vincio or Vincent. Yes, amping dira nak kay mukhaon pa ko lechon sa kasal ni mo pohon. Okay, so muto siya guys. And kuan di ay wala kay ko naka-vlog atong or naka-video atong fiesta night kay yeah, I will insert the picture here. Muna siya reason nga nung wala ko naka-vlog or naka-video kay na sleepyhead akong nak-nak. So, ako ang gakugos. That's why. So, muro to siya guys. So, I hope you enjoy and na-differentiate ninyo kung taga-syudad mo or namo sa syudad nagpuyo. Kung unsa jud ang kalahian sa fiesta celebration sa syudad o sa province. So, that's it. Mura jud na siya kung gipush ani nga vlog para ma-differentiate ninyo. So, muna siya guys. So, please keep on watching sa akong mga vlogs. And yes, don't forget to subscribe to my channel. And additional na ang click sa notification bell button so that you will be notified every time I have a new uploaded video. So that's it guys. So thank you for watching. Ciao!